What's going on? Hi guys, welcome back to my vlog. And ito yung Beretta at ito yung Glock 17 at Glock 18. Itong Beretta ay sa tito ko at itong Glock 17. And ang makagandahan nito ay maglalak siya. Ayan, lagyan natin magasin. I-try natin doon. Ayan, pag mawala ng bala ay mag-lock siya. I-try natin yun. KO. Yan, isa na lang. KO. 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 Yan guys, wala nang laman. Pag wala nang laman guys, ay maglalak itong slide lock niya. Ayan o, wala nang bala. Ayan, pag ganito nyo, ayan, wala na. Ito namang, tapos na natin yung Beretta at ito namang Glock 17. At mas maganda to kaysa Beretta ay merong lock at trigger lock. So ayan o, matigas. Pag ganyan mo ay hindi. Test shoot natin. So titirahan natin yon, kakasayin natin. Ayaw tumaan. Yan, tignan na natin. Wala mo ng bala. Wala ng bala. Ayan guys, nag-slide lock siya pag pag maubos yung bala. Ayan magkita yung loob. Ayan, pag ganito yun na lang Ayan. Tayo sa aking Glock 18, ayan. Meron na, binilan ko ng accessories, ayan. Ay, Pinahan ko kapapa. Ayan, hindi ito siya malalak kasi ano to, wala. Ayan, hindi malalak. Hindi, ayan, matatanggal din. Test shoot natin. Let's go. Yikes! Wala nang bala. Yung guys na wala nang bala, hindi na ako natamaan, hindi ako nakatama, ayan wala nang bala. Kasi pag magkasa siya, pag walang bala ay hindi mag-lock. Ito mag-lock man to. Ayan. At ito din mag-lock dito. Ang mas maganda ito, pinakamadagan. Second ito ang last. So ayan guys, at
titesting ng tito ko mag-target shooting. Ayan, tapos na natin tong tatlo. Ayan. So, ititesting niya dun sa may cups. So, let's go. Ayan guys, first is Beretta. So, next up tayo. Ayan guys, Glock 70 naman. At ayan. Di bagay nam직한 부반대 자몽에루 부단어 다나별이하게 가나올라라 이때 다가가나 부망나 시리한 모리 glamour hinga nu kuru kumiri kemau moe koteru maure hangilang sulte go go na So, next naman tayo sa Glock 80. Ayan guys, Glock 80 naman yung sa akin. Pisal ko sa kamangkagay kahit pa ako niyang labira ang hamburgeru sa momeru Tapi siang mata sa taong wala'y nagbahay Pendarang motor mo miyonan mo kung di ka mulikay Dagang ka na mo mga silingan mo reklamo So guys, tapos na. Ito lang yung hindi nakatama last. So ayan. Ito ang pinakagusto ko dito ay itong Beretta. Ang pinakagusto ko. Pina-order ako ng isa. Abang yung unboxing. I-unbox muna natin yung parts ng Beyblade ko. So, bye-bye! Subscribe! Siya nga pala, mag-subscribe, like, share, and comment down below sa our unboxing. Bye-bye!